Sa'yo yan, tol. Tapang naman yan. Tol. Teka, tol. Isa nating utol, nasa na yun? Siguro, tol, papunta na yun dito. Alam mo naman, pag may tagay, nandito agad yun. Sigurado ka ba, tol? Darating yun? Sigurado. 100%. Anong oras na ba? Wala kita mo wala akong rilong dala eh. Sige, hintayin lang natin. Sige, tol. Teka, tol, sandali. Ganda na patik mo, tol. Alam mo, tol, itong lahat ng ginuwit ko, tol. Lahat to, tol, binugbog ko to, tol. Tapang mo talaga, tol. Oo naman. Alam mo naman, siga, tol. Sa akin ito, kita mo to, tol. Ang klaseng tato yan, tol. Hitman ito, tol. Parang ang modi ng Pining Prinsya. Marami nang tinumba na patik na to. Lahat sila natakot sa akin dahil sa patik ko. Kaya pala pormahang malupit ka, tol. Kapag may nakita tayong dumaan na tao dito, hindi natin kakilala. Pag hindi nagbigay ng tulpi sa atin. Ako kagabi pa kung naghahanap ng taong bubugbugin eh. Kaso wala akong nakita. Ako din eh. Siguro si Utol na yun, oh. Oy, tol! Halika, tol! Tol! Nako, tamang-tama ang dating ko ah. Nag-umpisa na. Inuman na naman. Yan ang gusto ko. Tol! Ay, tol! Halika, tol! Halika, tol! Ang bagal mo. Kanina pa kami naghihintay sa'yo. Kanina pa ba kayo nag-umpisa? Alam mo naman, walang ibang trabaho. Tagay lang. Ibang trabaho, tol. Ito yung buhay. Inom ka muna, tol. Dagdagan mo pa. Ang konti. Tol, walang problema. Okay. Naubos kasi ng isa. Na yan, tol. Ba't ang tagal mo? Alam mo naman, tol, na may nagkagulo dun sa bahay Doon ba? ako lang tanging alam mo naman Diyan kami bilib sa'yo, tol. Siyempre. Tol. Upo ka muna, tol. Mamaya na. Wandog-wandog ka dyan eh. Upo ka muna, tol. Mamaya na. Upo din ako dyan. Pinag-uusapan kasi namin yung mga experience namin eh. Sa bilang isang siga ba? Totoo yan, tol. Kahapon din at yung may binugbog din ako. Ano, tol? Anong mga experience mo, tol? Hila-hila sa katawan, tol. Pag ako tinanong nyo, kahit sinong tanongin nyo dyang dumadaan, ay kilala kung sino ako, mga tol. Siga ka talaga, tol. Diyan kami bilib sa'yo, tol. Para kayong just now ah. Kilala nyo naman ako. Lahat ng dumadaan dito, takot sa akin. Kaya, nagbibigay lahat. Oo naman, tol. Kilalang kilala ka namin. Kayo yung pinakasiga sa kabila ng barangay. Ano, tol? Pupo ka muna dito. Sige, salamat, tol. Pupunasan ko muna, tol. Baka madumi ang... Salamat. Sige, tol. Ito ka na, tol. Wala na, tol. Ubos na. Wala na, tol. Wala nang laman. Ayun, tol. Saktong-sakto, tol. May taong dumaan, tol. Oo nga, tol. Saktong-sakto sa plano yan. Ako, nandyan naman ang mga abnormal. Manghingi naman ng pira. Naku, wala akong pira dito. Delikado ako dito. Bahala na. Oy, buddy. Oy. Boss. Lapitan natin to. Boss. Alam mo naman siguro yung patakaran dito. Oo, boss. Kailangan magbigay ng Pangtagay. tagay niyo, boss. Siyempre. Kilala mo naman siguro kami. Lalo na ako. Oo naman. Siguro nababalitaan mo na yung nabubugbog kapag hindi nabigay. Alam ko, boss. Oo. Meron lang ako ditong kunti, boss. Saan? Sigurado na may pangdagdag sa tagay ito, tol. Labas mo na! Bilisan mo! Paagal mo naman! Wala akong pira. Naglulukohan lang ba tayo dito? Hindi, boss. Talagang wala akong pira, boss. Iloloko mo ba kami? Susuri sa inyo, boss. Alam mo naman kung anong mangyayari sa'yo. Sorry. Wala. Hawakan nyo nga! Ano, tol? Bilisan mo, tol! Bugin mo, tol! Langiya ka? Ayun, tol! Sige, tol! Langiya ka? Huwag ka na babalik! Anyari sa'yo, bro? Kuya, pinagbuga ko ng mga grupo dyan sa kanto. Mga tres sa unahan? Oh, yung tres buga. Sakit na tiyan ko. Agoy. Naku! Mga gago yan, mga tres buga yan, tol! Tol, huwag kang mag-alala, tol. Pakita ko sa'yo paano ako gumanti, tol. Kapatid ko ang binugbog nila.
Pakita ko sa kanila kung gaano magalit si Bubot! Diyan ka lang, tol! Puntahan ko! O ano? Nakita nyo ba kung paano ko suntukin yung mga ayaw magbigay dito? Kitang-kita. Kitang-kita, tol. Oh, kitang-kita nyo naman. Tingnan, bali-bali na buto dito sa tiyan nun. Oh, pati bituka nun, sigurado putol. Oo nga, ka talaga, tol. Kung meron na naman dito hindi magbigay, ha? Banata na natin. Mayroon naman dito. Walang problema, tol. Sabay lang kami sa iyo, tol. Hawakan nyo ulit. Sige, tol. Back up lang kami sa iyo. O, ayan, tol. Oh. Nakita nyo yan? Ano, tol? May paparating na naman. Saktong-sakto, tol. Rasya na naman yan. Makakatungga na naman tayo dito. Oo nga. Sama ng kilos ng taong yan, ah. Mukhang lalaban, ah. Oo nga, tol. Parang papalag eh. Oo nga, tol. Matapang nga. Mata-challenge na naman ako dito, ah. Angas talaga, tol. Matapang papalag, tol. Matapang, tol. Lalaban, ah. Oh, sino ka rin? Kayo ang nabububog ng kapatid ko, ha? Tol. Ikaw! Oo, kami. Pati ka tumati! Gusto nyo, ha? Matapang nga. Angas mo ah. Ano, papalag, ah? Ano? Angas mo ah. Cheers ka ba? Ganda na yung Tol, tingin ka ba? Tol. Tol. Hey guys, mohon sad ni. Kami sa shoutout portion. Oh, salamat sa pagpadayog suporta sa among YouTube channel. Oh, sa mga nag-subscribe. Diba? Salamat sa inyong pagpadayog suporta. Salamat yun. Oh, then ari na sa mi sa shoutout. Shoutout din ako di ay si Jocelyn Kamangyan from Manila og sa tanang taga Subo Foods. Salamat sa inyong suporta. Then shoutout sad nako si Altamiro Aljon from Saudi Arabia. Shoutout din sa di ay ni sa Georgia Show. Paki-support sad sa iyang YouTube Channel, channel. oh. Shoutout sa ni Ate Gine. Shoutout sad sa akong mangod sad. O ako magkuwang si Edmond o si Gino from Japan. Japan. Sus, iwagan. Oh. Shout out sad ni Katisami Larubis. Shout out sad ni Michelle Rivera. Gwapong bumono. Kamusta? Hi guys. Hello? Salamat ay ha sa ni-subscribe na mo o sa wa pa naka-subscribe, subscribe niya mo sa among channel. Kana! By the way guys, shout out ay ha. Shout out ni Sherman Rose. Shout out ni Ria May Lagrana. Ahoy! Og ni Aljo Navarro. Og shout out po diay ni Maricel Piconcillo. Og Barakudoy Show. Shout out po diay ni God Appetizer. Carmelin Pacris. Kana! Og ni last diay ni Angel Canillo nga sa Buanoy. Shout out ko ni Kuya Alexis sa nasa Manila karon. Amping na permi kuya. Kana! Shout out ko ni Ria Ababa taga Mainggit. Shout out ko ni Jerilyn Delpino taga Dumlog. Samantha Pangilinan, shout out ko ni Muray. Kana. Og shout out ko ni Meriros Albura taga Talisay amping na permi na og imo magwa nga si Marilo Albura. Hi guys. Oh. Hello! Shout out Sipatis lang mga brad guys. Bugoy kayo. shout out ni Marjon Abapo from Balamban. Shout out ni Roslyn Anlap. Shout out si Maymay Aranduki Mindres from Balamban. To all our subscribers, Yes. Yes. followers, viewers, thank you kayo sa walang sawang support. At sa mga wala pa, hindi pa po nakasubscribe, paki-click the subscribe button below. Kana. Don't forget Bill. Ay di mo kalimot sa Click among the Facebook bell page ha. para po Suporta ma-update sa tayo mo sa among Facebook page. sa mga bagong videos namin. Sa among Kansungod TV page. Thank you guys. Shoutout ko sa akong amigo ni Renente Arnaiz na taga Mindanao. O ni Russell Sumatra. Shoutout ko sa kuan ni Neil Brian Minchabis to sa Taiwan. Shoutout sa ko ni Brother Edmond ni Arnel nasa Saudi. Shoutout sa among clan Idoloverio clan nga ang leader dito si Noel, si Langga. O kinsa tong uban dito nga si Richard. Siya to, Richard Sikas. Best Oh, na happy daw kayo din Ayos si ba? si sa yung channel ni Glenn day, Papa G, Go, Papa Glenn. G Ideas o kang Tio Nigel Villavir Oh. ang nagdasa Boss, Disco Disco Mobile Mobile. Tabang. Oh.
Tatay ko sa taga Matabang tanan nga nag-support po namo no, taga Toledo, Balamban, bisag ari dapit. Asa dapit sa man sa Cebu nag-support namo. Salamat kay ninyo mga guys. Okay guys, Ang thank you. ginimo gikuan nga. Huwag among Facebook page ha, ayaw nyo kalimti ha. Kantong OTV page, suporta pa ninyo. Then guys, don't skip the ads day. Oh, kana guys. So, Wala siya. Salamat ra. Guys, shout out din ni Mercedes Sultan. ang Mercedes Sultan no. Ninya. Ni idol din ako nga. Sus, ang- Lamay kay ang sudan man ni Ninya Socorro. Salamat kay mga idol, mga kawakwak.